Ay, ito po yung hypotension therapy machine namin. Pagka bukas yung sa box, ito po ang mga included sa kanya. Ito yung therapy pad, therapeutic pen, remote control, yung brochure po, tsaka yung fuse, spare fuse in case magkaroon ng short circuit, may fuse po yan. Tapos, ito po yung power cord, kinabit na namin sa likod. So, pag in-on ninyo yung machine, dito po sa likod dyan, meron siya sariling switch. Naka-default sa kanya is 5,000 volts, 30 minutes yung time, high potential mode. So, babaguhin natin yan, depende po doon sa settings na gusto nyo. Dito sa panel, makikita ninyo, ito po yung high potential key, negative potential, intermediate frequency potential or optical. Ito po yung, ano niya, yung start niya, time, intelligent mode, tsaka warm oxybastion. Yung high potential po, ito po yung may static voltage, yung may kuryente. Yung negative potential, ito yung para sa mga may insomnia na gusto makatulog na mahimbing. IF potential, ito po yung yung pampapayat tsaka pang anti-aging. Yan po yung kadalasan na ginagamit. Tapos sa baba, makikita ninyo yung saksakan ng pad. Naka-label, may label naman po dyan, high potential, negative potential, IF potential, warm oxybastion, tsaka ito po yung sa therapeutic pain, yung partial pulse. Ngayon, kung alin po yung mode na gagamitin nyo, kung ano yung function, doon nyo po isasaksak itong itong pad natin. So, kung halimbawa, high potential, saksak natin po siya dyan. Tapos, itong pad, baliktad rin ninyo, dapat yung bakal nasa ilalim. Ayan. Tapos, yung voltage, pwede nyo i-adjust yan. Ang naka-default is 5,000. Press nyo lang po yung high potential na isa pa, magiging 7 yan. Tapos kung gusto nyo mas malakas, 9,000. Tapos babalik ulit yan sa 5,000. So, tatlong voltage po yan, 579. Tapos, kung halimbawang yung time, gusto nyo yung baguhin, naka-default siya ng 30. Continuously press lang po yung time. Hanggang 90 minutes, pwede po yan. Tapos babalik siya doon sa 10 minutes. So, kung ano yung setting ninyo na naiset, sa high potential at okay na sa inyo, press nyo lang po yung on. Yan, pagka nag-start na po ang mandal na yung timer, ibig sabihin, yung pad meron na pong static voltage yan. Ngayon, pwede nyo gamitin yung yung remote control. Lagyan lang ng baterya po ito, no? Tapos kung makikita nyo itong itong potential testing, pag tinapat nyo po yan sa pad at prenest ninyo, tutunog po ito. Ibig sabihin, merong kuryente yung pad. Pwede po ito gamitin ninyo sa pagtitest sa pad, or pwede rin naman po yung normal na ginagamit na hinahawakan yung nakaupo at mapipil po yung kuryente. So, ganun lang po yung high potential po. Ito yung kadalasan ng ginagamit. Ito po yung para sa cell membrane natin, para maging healthy yung cell membrane natin. Halos lahat po ng benefits andito po. Ngayon, kung halimbawa gusto niyo i-try yung ibang function, negative potential, press nyo muna po ito. Tapos, ilipat ninyo po yung pad sa negative potential. Yan. Tapos, press nyo po yung negative potential na key. Lalabas po yung setting na negative potential. So, negative 4,000, 5,500, tsaka negative 7,000. Depende po sa gusto ninyong gamitin. Tapos, ganun din po ang proseso. Press nyo lang po yung start. Mag-start na po yung negative potential therapy niya. So, dapat yung pad, kung saan po yung function na gagamitin, dapat doon po nakasaksak itong pad. Tapos, sa IF potential, ganun din naman po. Kung gusto nyo IF potential lang ang gamitin, press nyo yung IF, wala na po setting yan. Yung time lang ang pwede nyo baguhin dyan. Tapos, ililipat ninyo po itong pad sa IF potential. Yeah. So, ganun din po. Nakalagay yung pad sa IF potential, nakaset tayo sa IF potential, adjust nyo yung time kung anong gusto nyo kung gano'ng katagal, press nyo po yung on. Meron na po meron na po yung IF potential therapy niyan. So, yung time, pwede nyo baguhin. Kung intelligent mode naman po, sa mga kadalasang magtatanong, ang intelligent mode po, ginagamit yan sa high potential therapy mode. Pag gusto ninyong kusang nag-a-adjust yung voltahe,
Ayan po, binalik natin po dito yung ano, yung sa high potential yung pad. Tapos pressin niyo tong high potential. Yan. Tapos kung gusto niyo yung intelligent mode, press niyo lang po yung intelligent mode. Sa high potential lang po applicable to, ha. Naka-intelligent mode siya. Pag on nyo, mag-i-start siya na 5,000. Tapos, every 5 or 10 minutes, magbabago siya. Umakit ng 7, akit ng 9, babalik ng 5. So, yun po intelligent mode. Intelligent mode, ginagamit po yan pagka talagang naka 1 month na kayo na nagte-therapy. Pwede na po yan. Kumaga, yan na po yung ano ninyo. Yan na po yung daily na magiging therapy ninyo. Gradual yung pag-increase ng voltage po. Ano ba? Itong therapeutic pen, itong pen na to, pwede nyo magamit po siya kasabay lang habang naka-high potential therapy mode yung machine. Pwede ninyong gamitin po ito. Isasaksak nyo lang po siya dito sa ano, sa partial pulse na ano na socket. Yan. Tapos ito lang pwedeng gamitin nyo lang during high potential therapy po. Yung taong gagamit ito dapat nakaupo sa pad, tapos gently, irarab niya lang po yung ano, yung tumpen sa mga lugar na masasakit, may mga patay na ugat, o kaya sa mga na-stroke na medyo gusto ma-stimulate yung ano, yung area ng katawan na na-stroke. Ito po ang gamit, therapeutic pen. Kung meron din kayong kaibigan na magaling na acupuncturist, ito rin po pwede niyong gamitin. Sa mga focal points ng acupuncture, instead of using needle, pwede pong gamitin ito. So, tatandaan na ito, pwede lang gamitin during high potential therapy. Tapos, yung lakas ng pen, nagdidepende doon sa setting ng high potential na voltage. Kung gusto nyo mas malakas, i-adjust nyo lang po siya sa, ano, sa mas mataas na voltahe. So, yung 9,000, ginagamit po yan. Pag talaga matagal na kayo nagte-therapy, gusto nyo malakas ang voltahe, yan po ang pinakasagad niyan. So, yun lang po. Kung mayroon pong question, warm oxybastion, ginagamit naman po yan pagka merong kasamang pad yung binili ninyo. Dito po yung sinasaksak yun sa warm oxybastion na sakit. Pwede nyo siyang gamitin pero wala siyang pwedeng kasabay. Hindi pwedeng kasabay ang ibang function. So, ang warm oxybastion, naka-default siya sa mas mahinang heat. So, kung gusto nyo i-increase, press nyo lang po ng isa pa, magiging 2 bars, magiging 3 bars, tapos start. Iilaw po yung ano, yung warm oxybastion pagka naka, pag yun po ang naka-engage. Basta, kung may warm oxybastion function yung kinuha ninyo, may kasama oxybastion pad, dito nyo po siya isasaksa. So, yun lang po. Thank you po.